Happy Sunday. Yan, tapos na magsimba. Kami paket ng bundok. Hello. Let's go. Uy. Let's go na. Let's go. Ay, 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 ay. Dali, run, dali. Oh. 'Di ba? Kung sinama pa si Cassie tsaka si Cara, good luck. Sasama dapat si Cassie at Cara. Sabi ko ilakad na lang nila kanina. Ayun, di na sumama sila Mika, napagod na sa dalawa. Asan yung ano bunso? Di mo dinala? Yung tungkod ni Mama. Tungkod. Si bunso nga oh, rinig ko na yung hininga eh. Magtukad! Oh, patara na nga ni magtukadan. Ayaw nga, ayaw. Aray ko! Aray! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Bebe! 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 Lalalalalalala! Oh, excited daw, sus! Wala! Oo nga eh. Ito yung nangang-away, di ba, be? Oo. Mabait na to. Mabait ka na? Mabait na yan. Ha? Ako. Mabait na yan. Kumusta kayo? Mga bibis? Ha? Nalagasan ng dalawa to. Yan, inaway na itong dalawa. Kaya naka-separate sila. Kayo? Murderer! Oh, no! The murderer! Hi! Hello, Choco! Choco, Choco! Choco, Choco! Buchi, buchi! Ay, gray pala. Ang ingay. Chichi, ayan o. Ang ingay no. Yus, pala eh. So, ganun lang eh. Pansinin eh. O, diba nakatakbo sila? Yan, yan. O, yan. So, kayo, pinatay nyo yung dalawa. Bad kayo ha. Pero mainam na nakatakbo sila dito. Dati dito yung ano. Lagi. Maglinis ng ano niya. Si Yuna? Si Yuna pala to. Anak pa yan ni ano ni Groot ki Pochi. Ato naman anak ni Maggie to. Oh, Yuna ah. So technically magkapatid sila sa tatay. Tong dalawang to. Si Choco, di na bumalik yung ano niya, nakatawa. Choco. Naging effective yung ano niya, chemo niya. Taba na pati na. Chuku. Chuku. Tamon. Bait naman si Dingdong eh. Payat na si ano, yung senior. Ano? Ah, Dingdong? Ay sus. Ba't nakatali na si ano, te? Sino ba to? Si Einstein, tinali na si Vinci, si Da Vinci. Senior na talaga to, guys, oh. Vinci. Tibay ng buhay mo, Vinci, ah. Ikaw quiet ka, ha? Para hindi ka napapagalitan lagi, ha? Ay! Kasasabi ko lang, uy! Sa camera titingin. Dito sila, oh. Hindi na sumama sila, Mika, sayang. Ikaw ka sa camera titingin. Yan. Yon, ganyan. Yes! Yes! Wala kasing daan. Ay, to, bebe, may daan, ano? Dali. Punta na kay Lola, dali. Si Mangat pa, uy. Dali na. Yan, ganyan yung Dali. Oh. Oh, masabit yung ulo mo sa ano, ha? Oop. Oo. Sunod na sunod kay Lola niya, eh. Oo nga pala, luwag naman ang binigay niyong daan mo. Ano yung ano? Ang ano lang namin dyan, taniman namin dyan ng mga ano bi. Ah, okay. Sa bagay. Para paikot dito puno, no? Puno, tapos yun na lang ang ano ng bako. Pwede pala. Wala, joke lang, hindi ka makabiro, ayun ba? Yung sanang kabila, maganda rin, no? Tapos magano, gawing
Lawigan ng mga ano, baka tsaka kabayo. Ay, kabayo. Kabayo talaga. Baka, goat. Ayun, nauwi na sila. Sama ka na, anak? Of course! Naligo ka na ba? Perks ng ano, may sariling sasakyan. Kahit hindi ka maligo. Sama na daw siya eh. Para? Bantay kila Groot doon. Quote-unquote bantay. Ah? Coat and coat. Bantay. Bantay tapos hindi naman babantay. Lagi nakakulong sa kwarto. Uy! Babantay ako doon. Ooh. Yan sila ano, sila Japong, tsaka sila Mikang mauuna na kasi may mga pasok bukas. Kami ano pa, may iwan pa, Tuesday pa kami. Mo rin may pasok eh. Ay, ano yan ate? At uwi ka na? Yeah. Pailong tayo, Chol. Mga ganyan lang kay Tita Rica, oh. Ayan, oh. Yung mga ilong ni Tita Rica. Oh, ganda. Sakto lang yun eh. Ah? Mag-imported na ilong yun eh. Ito, kay Rica? Ah? Local yun. Kaya nga, ganyan lang gagayoy namin. Bakit ba? Ayan, maraming stocks yung ano ko. Yung sa doggy. Supply ng ano. Sa dogs. Mas marami pa sa dogs kaysa yung sa tao. Mas marami pa yung sa dogs kaysa yung sa tao. Ito kila mama. Nagulo na naman bigla yung ano eh, no? Ang kusina eh. Basta kaya agad? Ilan pa na niyan, be? Gas? 3 bag. 3 bar pa? Palagyan mo na lang, na? Unleaded. Gasoline, di ko alam ano ba yun. Unleaded, oo. Unleaded. Oo, kasi diesel si ano, diesel si Tonyo. Unleaded to. Gasolina to eh. Bye-bye! Tanungin mo tayo, di kayak. Di kayak? We, di kayak? Nagbabay ka na kay Lola? Di kayak? Di kayak? Ha? Sama na si Chris. Nakaload ka na, anak? Hindi ka pa nag-load ki, Daddy. Sige, ako na lang. Loadan na lang kita. Uy! Bye-bye! Bye-bye! Uy! Kiss! Kiss. Kiss! Flying kiss na! Uy, sus! Ayan, dito mag-ina na yan sa likod kasi sumusuka. Nalulula. Yung mga ano, mga bigas. Ang puti oh. Oh, oh. Grabe kakinis no guys, eh, no? Naman ah. Ah? Ako din. Wow. Boy, ayusin nyo na lang doon ah, sa ano, sa store. Magsasaka na lang ako. Boy, pop yan. Isa muna. Kiss daw, kiss. Ang mukha ni Suso eh. Yung balis-lis ang ingos. Bye! Yung ano dun ah. Bye-bye. Ingat kayo ah. Mag-uwi yung ano ko ah. Yung? Yung? Oo nga eh. Oo nga no, nakandami. Sige, ano ko yan, kutkuting ko yung ano, nose mo. May ano, Oo, loadan kita mamaya. sa Gcash mo na lang o sa... Number mo. Yung alin? Brief mo? Ay, si Pulo. Andyan na yun oh, anak mo. Guys, skateboard mo. Skateboard mo. Doon na. Bye, ingat. Ingat. At naiwan kami. Next month na tayo umuwi. Ha? Ano? Ano? Uwi na sila. Mommy. Good morning. Palabasin natin yung mga doggies. Halang yan, nakatatlong sisiw agad tong mga to. Patay! Sisiw ni Papa. Yari kayo. Gulpihin kayo. Charot.
Ano gawa mo? Kulit bulilit? Ayaw na. Sino yan? Lolo? Hello. Indoy? Dindong. Dindoy? Lolo? Lolo? Tita. Lolo Indoy. Baba na. Malaglag ka dyan. Naku, yung iniinit kong. Baka sunog na. Ayun. Sunog na nga. Dinit na ako ng tinapay kasi gutom na ako. Nagpaligo ako ng mga doggies eh. Luluto na sila mama na lunch. Ay, kabayo ka. Sorry. Ayan, tapos nag-ano ako ng coffee. Holistic coffee lang nagtimpla ko. Hinalo ko dito sa Greatest Choco yung itong mocha latte. Agataan yung manok. Tapos lalagyan ng malunggay. Ayan, tapos may naglako nito. Kaso isang bundle lang eh. Sayang. Sarap pa naman. Fresh na fresh oh. Lola! Sabi mo, tag mo si Lola. Uy, ganda naman talaga ng bibi ko. Ay, da. Okay. Ay, lalagyan mo ko? Oh no! Sino to? Uy, malaganda! Uy, ganda! Ganda yarn? Ganda yan. Ganda yan? Isus! Baga na pa, pakit na ganun. Ganun na yung kamay dali, baga na. Yee! Bakit na? Ganda, dalawa. Dalawa kamay. Piga. May sariling nyog, may sariling kayuran. Sarap. Gata. May sariling puno. Mano-mano. Yan, heroes. Nagpapakain. Kailangan ko lang daw shampooin yung yung buhok ko. Yan, kasi nagpa-home service kami ni Nene. Paparibad si Nene, ako. Kulay lang. Kasi alam niyo naman, yung buhok ng lola niyo. Sobrang dami na naman puti. Yan. Yun lang. Kasi ano pa naman, tuwid pa naman yung buhok ko. Diba? Shampoo lang tayo dyan. Bukas uwi na kami. Wala na naman tayong pasalon-salon. Kaya bang nandito, may home service. Push na natin yan. Ngayon ko lang naisipan na mag-edit, guys. Dala-dala ko pala yung yung laptop. Kaloka. Gustong-gusto magpahinga eh. No? Talagang pahinga na yung ginawa. Ayan, pero sabi ko, sige mag-edit ako habang may pa. Bukas pa kasi kami uuwi. So, may time pa naman. And then, lang kami ngayon. Nagpa-kulay ako ng buhok. Hindi halata. Kasi ayoko nung ayoko nung very, very light. Gawa ng nagiging nagdidilaw, katagalan, diba? Ayoko nung ganung kulay ng buhok, sa buhok. Ko lang ulit yung mga white. Pinatakpan ko lang. So, yan. Naka-edit na ako ng isa. So, render na lang natin. Then, after mag-render, upload ko agad. Yan. At tomorrow, uwi na tayo. So, pa sana mag-extend kaso. Cannot be na may order na daw si Nene. Ouch! Sulutan ako. Order. Sa Shanice. Render. Ayan, nandyan sila sa labas. Kasama yung Mars niya. Tapos magluluto lang ako ng ng lunch. Luto ako ng dinner. Sardinas! Sardinas sa puro pagulong. Ano ba tawag nun sa Sigarilyas. Yan. Tapos kay daddy, lutoan ko din siya ng kanya. Available dito ni Mother Dear. Saan naman yun? Sa labas ata. Ay! Nagpaano pala oh. Mamaya ka sa akin. Pampatulog. Charan! Bulok na pipino. Saan na yarn? Ay! Bulay lang niya.
Sleepy ka na. Oh. Sleepy ka na, baby. Ay, good. Bagrat talaga. Wow, fresh naman. Naligo. Good night. Bagrat na naman. Nantok na kasi ang dinagnap eh. Akit na. Yes naman. Tingnan niyo naman ang cook niyo sa Shanice. Tuwid ang buhok. Tuwid na. Lalong nag-shop. Hindi naman. Shani, kiss tata. Bagratin natin lalo. Maghawig na kayo ni Bilab. Lab, tabi ka kay mami mo. Yes! Bad, Shani, ha? Bad. Pagawin kita. Ala, lagot. Lo. Ice. Lagot ka. Natapos mo na daw yung Alin? yung pinapanood mo na Manifest? Oo. Oh, sabi sa'yo, di pa eh. Ako eh. Mm. Ano istorya nun? Tinatamad na ako. Ayun, nood mo na kami ng manifest. Pantok. Pangilan na ba? Wala, sige. Tutot pa. O, diba? Ganyan siya ka-annoying. So, yun guys. Konting ganap ngayon. Pasensya na. Kasi wala naman akong vlog kanina. Nagpakulay lang ng buhok. Nagpa-straight si Nene. Nagsasagot ako ng mga inquiries. Yan lang. So, in-enjoy lang namin yung last day namin dito. Yan. Nagpaligo pala ako ng aso kanina. Yun. Katulong ko si Bilab. Kaming dalawa ni Bilab nagpaligo ng mga doggies. Enjoy naman si Bruha. Kahit nabasang-basa na siya. So, yan. Good night. But still tomorrow, nakapag-upload ako ngayon ng isang vlog pala. So, hopefully, pagbalik ko is matapos ko lahat yun. Hindi naging productive yung ko dito, no? Yung quick vacation ko. Siyempre, enjoy ko yung yung oras with parents, with pamangkins, with daddy. Pag na yan. Char. Char nga lang yun. With siblings, yun, yung konting salo-salo namin nung nakaraan. So, yun lang. Night today. Good night.